guys, good morning. Ngayon po tayo kasi kayo papasok po ako. Lunes po ngayon. Hindi ko alam kung anong day. Basta lunes ngayon. Ngayon po tayo, ang ngayon po nilulutas. Baka mag-vlog tayo kasi nagagalang kumanya tayo. Dito sa bahay na ulan na.
Bye-bye guys. Please subscribe and share. At i-click nyo din yung notification para sa bawat post ko ma-update ko kayo. Thank you guys.